Ito ang naging obserbasyon ng Alliance of Concerned Teachers o ACT Region 3 sa unang araw ng enrollment sa gitnang Luzon. Batay sa mga report na natanggap ng ACT, malaking dahilan dito ay ang kawalan ng access sa internet ng mga magulang. Bagamat kanya-kanyang paraan at pagsisikap daw ang mga guro para sa first day ng enrollment, tila nakakaproblema sa bahagi ng mga magulang. Ang karamihan yung text messaging nila sa mga parents. Pero may mga cases na nagbago na kasi yung mga cellphone number ng mga magulang at yung mga ibang parents daw nakikialam lang sa anak ng cellphone o sa kapitbahay. Kaya hindi, yung iba naman wala talagang cellphone, lalo na dun sa baryo, nag-report yung Tarlac, yung mga remote places talaga nila, hindi makapag-online, yung iba wala namang cellphone, walang gadget. May mga paaralan naman daw na naging maganda ang turnout sa unang araw ng enrollment. Isa na rito ang Nepomuceno High School sa Angeles City na nakapagtala ng 1,879 enrollees. Dito rin nagtuturo si Clemente. Tingin ng ACT, bukod sa kawalan ng access at gadget para sa online enrollment, marami pa rin sa mga magulang ang may agam-agam kung papayagang mag-aral ang kanilang mga anak. Bukod sa proseso ng enrollment, maraming mga magulang ang nagtatanong sa alternative learning na ipatutupad ng DepEd. Okay. So, teachers talaga yung sumasagot. Kami talaga yung napagtatanungan sa pamamagitan ng text, sa pamamagitan ng kung na-encounter mo yung mga magulang, at tinatanong pa nila ano yung safety measures na gagawin. Talaga bang wala ng talaga bang distance learning na yung gagawin. So, pero initially, talagang mahihirapan tayo sa online. Mula baryo hanggang sa yung mga sa city. Kahit city kasi parang yun nga, yung internet access. Inaasahan ng ACT na dadagsa sa ikatlong linggo ng Hunyo ang mga enrollee kung saan maglalagay na ng enrollment booth sa mga iba't ibang lugar na sakop ng mga LGU at barangay. Dito, pisikal na kukunin ng mga magulang ang survey at enrollment form, sasagutan at saka ibabalik sa mga opisyal na makakatulong ng DepEd. May mga lugar na raw na ngayon pa lang ay nagbabahay-bahay na para mamahagi ng mga form. House to house ang ginagawa ng malolos ngayon kahit na hindi pa nagunta yung yung mga survey form at saka enrollment form. Yun po yung susunod yung survey form na may hard copy na nadadalhin na sa mga bahay-bahay o kaya papupuntahin yung mga parents sa barangay hall or kung saan may enrollment form. Inaasahan din ng grupo ng mga guro na maraming mga estudyante mula sa mga pribadong eskwelahan ang lilipat sa mga public school. Kaya inaasahan na ang pagdami ng enrollee sa ikatlong linggo ng Hunyo. Samantala sa Central Luzon, mahigpit daw na ipinatupad ang no face-to-face enrollment kahit sa mga guro. Wala raw natanggap na reklamo ang ACT na may mga guro na pinapasok sa mga paaralan. Maliban sa Gapan High School sa Nueva Ecija, inaalam pa ng ACT kung may katotohanan ng report. Jennifer Salenga, CLTV News.